Ayan, welcome back mga isko, mga iska. Yes, yo, break it down you. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Suba, Lauang, Northern Samar para po sa kanilang Fiesta Celebration 2023. Yes, yo, nandito na naman po tayo sa isa na namang pistahan edition ng inyong nag-iisang Maestro Waray. And yes, yo, break it down you. Hoping and praying po tayo na sana po ngayong araw na ito ay magtagumpay na tayo sa pananakgas. Ayan guys, mayroon pa tayo dito mga followers na nandito po. Yes, yo, break it down. Ayan guys, happy fiesta po Barangay Suba. Diba? Thank you. Thank you. Sana mo din pagkadiyan na kay kuan kami din entertain din ako pa. Thank you. Ayan, thank you so much. Yes, yo, thank you po sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa inyong nag-isang Maestro Waray. Yes, at syempre, ala, ang taas naman ng baktasin na to pababa. Hello. Hello, mau pa nga. Patron. Nagturo po. Oh, mo pa na matrong kami. Oo. Hoy, yung video ang kit pa. Ay, di mo ito silver ha? Patiyan ka naman. Yes, yo. Happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Suba, Lauang, Northern Samar. Yes, nandito na naman po ang inyong nag-iisang Maestro Waray na sana po ay pagbigyan nyo na kami sa aming munting kahilingan. Ang kami ay makapanakgas dito sa inyong mga tahanan. Ayan nandito may mga followers tayo na magaganda pero mga aluhin dahil hindi po ang mga yan sumarit sa kanilang mga nanay. Yung mga parangan ng bayan ng Lauang. Ayan, happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Suba, Lauang, Northern Samar. Lalong-lalo na po yung kanilang Hermano Mayor, yung kanilang barangay officials, the teachers of Suba Elementary School at sa lahat po ng mga residente ng barangay Suba. Hoy, nandito na kami. Ughawin nyo na kami. Sa Facebook lang kayo malakas magsabi na imbitahin nyo kami, tapos ngayon nandito na kami, wala na sa inyong pumapansin. Hi. Ayan. Syempre, happy fiesta po Barangay Suba at sana po ay mabusog kami at mahubog kami. Yes. Yan, hello, happy fiesta. Ayan, may mga followers dito mga guys, pero hanggang kaway-kaway lang po sila at hindi tayo talaga sineseryoso na ughawin sa kanilang mga bahay. Pero ayos lang po yan guys dahil napadaan lang po kami dito sa kanilang barangay. Ayun, happy fiesta muli Barangay Suba sa lahat po ng mga residente, pati na rin po sa lahat po ng mga ating kababayan mga taga-Suba na nandoon po sa Maynila, nasa ibang bansa, nasa syudad, nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Yes, happy fiesta at nandito na po kami sa aming unang target. Ayan. Dito muna kami sa labas habang nakikiramdam kami kung uuyahin talaga kami ng Tagbalay. Hala, mga kilala ko man siya di pagmuka. Hoy, mga taga magsaisitan niya. Di mo. Ha? Hi. Mau pa yung patron. Halo, nakapatron kami. Uy, may sine. Sabi ko na nga ba tayo ding magkakamag-anak ang magkikita sa finals ng pistahan. Ayan guys, mayon din mga inay kaya di tayo magsaysayan. Oh, pay nga patron na ya, di nga hindi na reunion sa mga taga magsaysay. Sigwapo. At ayan guys, ngayon naman po tayo po ay maglilibot po dito sa kanilang barangay. Ayan, may mga pangiti-ngiti sa atin, pangilan-ilan na nakangiti po sa atin. Kinikila tayo dahil alam nilang matakgasin tayo. Siguro iniisip nila mananakgas na naman ang mga to. Pero sa totoo lang po, mahihain po talaga kami. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga nakakasalubong namin, lalong-lalo na po doon po sa mga hindi po nagsasarit sa kanilang mga magulang, tumatakas lang, sinasabi na mag-aaral ng mabuti, yun pala nandito sa pistahan. Ayan, shoutout po sa inyo. Sana makita na kayo ng inyong mga magulang dito sa aking video nang kayo ay maparusahan ng habang buhay na pagkabilanggo.
sa inyong mga tahanan. Ayan guys, ang dami-dami pong tao dito po sa kanilang barangay. Tugub po yung kanilang barangay at malamang yung ibang mga barangay na nagsialisan yung mga tao at nagpuntahan dito, malamang mahiwarang. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. At ngayon po ay papunta po tayo dito sa kanilang barangay auditorium sa kanilang plaza at titingnan natin kung gaano kaganda yung kanilang preparasyon, yung kanilang stage, yung kanilang auditorium at syempre yung kanilang basta, yung mga magdadanis. Ayan guys. Wow, dito pa lang sa malayo. Grabe, ang ganda guys. Ayan oh. Yan. Syempre, yung kanilang banderitas, ayan, eksklusibong nasa loob po ng plaza. Syempre, ang ganda po ng sound system, ang ganda po ng tunog, padadanis talaga. At magkano kaya yung table? Ayan guys, oh, yan. Wow. Oh, diba? Ang ganda oh. Oh, ayan, 'di ba? Oh, tara na guys. Dayo na kayo dito sa kanilang barangay, sa Barangay Suba, Lawang, Northern Samar. Ayan guys, meron po tayong tip sa mga barangay pastoral council ng mga barangay na hindi pa nagpipista. Kung kayo po ay magse-celebrate ng inyong fiesta celebration, huwag nyo pong mahalin yung table. Ano yung bayad ng table? Kasi wala nang nagmamahal sa kanila, mamahalin nyo pa. Pero syempre, wag nyong mamahalin para po marami po yung mag-table. At syempre, kapag nandun na po sila sa plaza, doon nyo na po sila cornerin. Pwede nyo po silang pakuratsahin. Kumpara naman po, hindi po nagte-table yung mga tao dahil nga po, mahal na mahal po ang inyong table. Ayan. Kumbaga, dapat mura po yung table para lahat ng mga tao ay nasa loob ng plaza, makipagsayawan, makipag-party sa inyo, uminom at magdanis. At kapag lasing na ang mga yan, saka nyo na alapin, pakuratsahin nyo na. Doon makakapatas kayo ng inyong sound system, ng bayad ng inyong dekorasyon at lahat-lahat ng mga ginastos ninyo sa plaza, kumpara po na wala pong nagte-table, wala pong tao yung inyong mga table. So ayun guys, ito naman po ay paalala lang po ng inyong maestro Waray. Kayo na po kung susundin po ninyo o hindi. Pero ito po ay observation ko po dahil doon po sa mga barangay na pinuntahan namin na mahal po yung mga table sa kanilang fiesta celebration, kadalasang mas marami pa po yung taong nasa labas ng plaza kumpara po nandun po sa loob ng plaza at nakipagsayawan, nagte-table, kumukuratsa at syempre tumutunod. Ayan, happy fiesta muli Barangay Suba, Lawang, Northern Samar. At sana naman po ay maging masaya, maging makabuluhan ang inyong selebrasyon. At syempre isa puso, isa buhay po natin ang sentro ng selebrasyon, ang pagpapasalamat sa Poong May Kapal. May nanakin sa sugad niya, kailangan mabahog kam. Kay pada ton di sa bawbo malugsad ka motro kay magutom na. Mabali na tumatra ka, no? Oo. May niyang gamit sa panakgas. Pada ton di sa bawbo na mo takgas kauna ta. Ba, pero dali ka steps didi. Grabe man tiya pagsubok. May nata pagsubok sa pinamatro no. Gatas Nanluya din ako.